Isa sa pinakamakunat, ito. Ayan oh. Oh. Isa na namang ride out adventure o ahon adventure mga kapasyal ang gagawin natin. So natapos natin ang Red Ball. Ngayon naman andito tayo sa San Mateo, Rizal. Aahunin natin ang Shotgun Road dito sa San Mateo, Rizal. So let's go. Hindi ko na tinignan sa Google Map kung anong street to eh. At saka hindi to yung unang dito yung unang beses ko na aahunin na shotgun. Kasi nung pumunta ako rito ng 2020, September 2020, ito yung pangalawang beses ko. Nung ginamit ko ang pulsos kasi nagtulak ako nun dahil nga hindi kaya ng speed o cogs, masyadong makunat kahit nakagrani na ako. Kaya susubukan natin itong 3x8 speed. Sigurado gagamit na naman ako ng granny nito. Makulimlim pero wag naman sana umulan. Kasi pag maaraw dito, lalo na pag tirik araw, ang init na sa taas. Ito, bandang kanan, yan ang Shotgun Road. Isa sa pinakamatarik na kaliwa. Tama, kaliwa. Kaliwa pala. Itong kaliwa, ito yung Shotgun Road. Isa sa pinakamatarik na ahon, malapit dito sa NCR. Kung hindi ako nagkakamali, mga nasa 24 to 25% gradient ang tarik nito kumpara dito sa Timberland sa kanan, mga 17 to 18 gradient lang ata yung katulad sa Red Ball. Kaya susubukan natin kung hindi tayo magtutulak o tutukod lang tayo kung walang tulak. Kasi dati nung nag-ride ako rito, nagtulak ako eh. Hindi naman lahat puro tulak. Yung recovery doon lang ako nakapadyak. Pero yung talaga yung mga stretch, yun yung tinulak ko. Kaya susubukan natin ngayon yung granny. Medyo tataasan na natin ang cogs natin. Aahon na tayo papuntang Shotgun Road. Last week lang pala nagbukas to. Nakausap ko yung tindera dito sa baba, yung nagtitinda. Kaya dagsana naman rito. Itong Shotgun Road, hindi naman puro ahon to. Pagdating doon sa last stretch, may mahabang recovery. Bago mag last stretch, may mahabang recovery doon. Kaya sana makasurvive tayo ng walang tulak. Alam mo, pagdating dito lusong ka agad. Maraming truck dito kasi may landfill dyan, banda doon sa pinaka-peak nito eh. Ito yung ginagawang tapunan ng basura galing sa Metro Manila. Kaya puro truck dito. Ang magandang kombinasyon ito, pag-ahon mo, sarado lang kay pa. Amoy. May melon amoy na naman tayo. Ito, lusong kaagad mga kapasyal. Lusong kaagad tayo. Tapos dito natin susukatin kung ilang kilometro ang ahuli natin. Dito pa lang nung unang beses ko pumunta rito sa sa lugar na to, akala ko hindi ako magtutulak. Katulad niya yan una pa lang sasalubong sa'yo, tarik na. Tutukod tayo unang butukod. Dito pa lang tumukod na tayo. Kailangan natin gamitan ng granny to. Granny nga pinaka the best dito. So ito mga kapasya, nakaunang ahon tayo. Yan yung tarik niyan.
Ganun. Hanggang dun pa sa taas yan. Mali 3 kilometro pa. Hanggang dun. Gumamit na ako ng granny. Actually naka ano na siguro ako nito eh. Second gear. Di ko kabisado tip nito eh. Pero naka-granny na ako ngayon. Dahil nga matarik. Subukan natin. Kailangan mag-conserve tayo na. Ayan ko. Kita nyo gaano katarik yan. Wow, dito ang taas na oh. Lalo na pagdating dun. Oops. Ito ulit. Abulusok na oh. Dito muna tayo. Binilag ko lang. Ayan, ang ganito. So ito mga kapasyal. Nandito tayo sa may viewing deck. 2 kilometro pa to. Ayan, yan ang view. Ano na, timber pa. Ayan yung bike ko. Yung kulay maroon. Yung may bag sa likod. Dito nyo malalaman mga kapasyal kung gaano katarik ang kalsada na to. Shotgun, San Mateo, Rizal. Truck na nagsasabi. Truck na yung nagsasabi kung gaano katarik ang lugar ng bakana na to. Hindi nyo mabuti kung gaano kayo may makina niya. Dun pa yan. Dun. Tataas pa yan. Daming cyclist na-excite dahil ngayon may gitsang linggo pa lang nabuksan tong shotgun. Nakakamiss ang pag-ahon dito. So ito mga kapasyal, may nakilala tayo. Ano pangalan mo sir? Jason, sir. Jason, ano? Yun. Siya, kaso subscribe lang niya kasi nagkuha lang kami ng photos nito. Ngayon, unang beses mo rito sir, no? Yes, sir. First time. Kaya, ito, nagkuha lang kami ng picture. Eh, ang hirap mag-selfie, kaya, ito, nakilala ko siya. Salamat! So, may nakilala tayo kapasyal. Pinasubscribe natin at mukhang malakas siya sa ahon eh, no? Bilis niya. Malakas din mga ahon tayo ngayon. Okay. Okay. Mamaya ako na i-check kung ilang kilometro pa. Time check 9:15. Ang dami kong hinto, syempre. Kumuha pa ng selfie. Konti na lang to. Konti na lang. Maganda oh. View deck, no? Oo, gusto mo kumuha? Hindi, sir. Okay lang. Kaya lang, mukhang maputik. Maputik. Ano ata yan eh? Diyan ata nagtitrail. Ano yan, nagtitrail? Siguro yung alam mo yung nakikita mo ano, hinahatak Humihila mo. Oo. kanina. Ewan ko kung dyan yung exit niya o dyan sila pumupunta. Trail dito eh. Downhill yung... Oo, yung pang ano. Kaya nagpapahatak sila eh. Dati hindi baku-baku dito. Kaya pa. Kaya pang magpahinga. Kaya pang magpahinga. Kakain ko lang.
Kakakain ko lang eh. Nagsaba ako eh. Ayan, ayan ang gamit mo. Grabe ka. Ano lang to? Konti pa. Ahon pa. Ahon pa. At konti na lang daw. Hindi ko naman natinig nun sa Google Map eh. Naalala ko dati. Nung umahon ako rito. Umahon ako gamit yung pulsus. Puro tulak ang ginawa ko. 6:30 ako umahon. Nakababa ako alas 10. Ngayon halos 8 o'clock. Daming lubak ngayon dito ah. Dati wala to eh. Lahat ng kinain ko matatamis. Nawala. Lahat ng cholesterol na kinain ko nawala. Ito na. Malapit-lapit na tayo sa recovery. Sabi na. Morning. Bawi, bawi. Ito. Ito na, so ito na yung recovery. Tama ba ako? Hindi ako nagkakamali. Kung nagkakamali ako, hindi ako tama. Ibig sabihin, ayaw nang gumana ng speedometer ko. Ito na siguro. Ito na nga. Mukhang ito na sir yung recovery ah. Ito na ba? Ito na lang, sir. Ito na lang. Woo! Ayos. Morning. Bawi-bawi na. Ito na ang recovery na sinasabi. Nakakapasya. Kayang-kaya naman pala. Pwede na tayo magtalisay Batangas nito sa may sungay. Kaya lang 8 kilometers yun. 8 kilometers na ano, na ahon. Dito 3 kilometers lang eh. Sa sungay Talisay Batangas 8 kilometers, kaya dito tayo bumaba. Aso, wag kang manghahabol ha. Woo! Ito na nga ang recovery. Ay, salamat. Ibig sabihin ito, malapit na. Ganun lang kaikli. Pero mamaya, syempre, aahunin din natin to pagbalik. Okay. Ito yung sinasabi na ano eh, na ang ganda ng view. Ayan oh, yung last stretch na yan. Padaanin muna natin si Kapadyak. Kaya yung maganda eh oh, last stretch. Oh. Kukuha muna tayo ng picture dito mga kapasyal. At malapit-lapit na rin matapos ito. Ito na yung pinaka last stretch, ahon. Papunta doon sa pinaka peak. Tingnan mo, mabulusok. Konti na lang. Oo, pagbaba. Ayan o, yung inakit ng ano na yun, truck. Yan na yun? Oo. Tapos konting ano na lang, konting ahon ng ano, ganto. Oops. Siklista ang soloista. Umakyat sa shotgun. Nice one. Yun know. Teka, tignan ko rito kung may signal. Add na kita. Ayun. Nice. Salamat, nakakuha rin ng video. At least kasama sa ano mo yan. Konti na lang. Ganda mo kanina. Subukan ko pang umakyat ng view deck. Doon sa may ano, pangalawa. Kanina? Oo, yung bago magsiko. Oo. Doon ang ganda ron eh. So, dito na tayo. Ann Curtis. Ann Baho. Ann Tarik. Kaya Ann ang tawag sa kanya. Ay, mga kapasyal. Kasama ko sila Sir Ramjo. Okay.
naahon na natin ng shotgun at ito yung pinaka-pick. Si Ann Curtis. Medyo malayo ako kasi marami sila eh. Medyo ano tayo sa magsalita. Magandang view rito. Sa likod ng ito isang pambundok to. Likod si shotgun eh. Ayan. Oh, mukhang may bumubomba pa rin. Mukhang may nagpapasabog pa rin. Ganda ng view. Mataas. So pagkalusong natin, kukuha pa tayo ng iba pang spot. Bababaan tayo ng shotgun ngayon. Medyo ingat tayo dito sa palusong na to dahil antarik nito eh. Kung ano yung inaahon kanina, siyempre yun din yung dadaanan na matatarik. Bawi tayo ngayon. Hindi ko talaga makalimutan yung unang karanasan ko rito sa shotgun dito sa area na to. Puro tulak. Konti na lang. Oo. Oops. Parang hirap nga itong dahan-dahan. Naka-disc brake ka ba? Ring brake lang din. Yung langis, ano yan? Ay, may langis ka. Mas delikado ang pababa. Ayaw kumagat ng preno. Ito pala yung sinasabi nila dati pa. Kaya kailangan talaga iba yung pag-iingat. Taas oh. Tuloy-tuloy na lusong na to. Naahon ko na yung dito, yung pabalik. Nag-recovery kanina dyan, ngayon inahon ko ulit yan. Medyo delikado kasi yung preno nito ayaw kumapit, kaya alalay lang. Hihinto muna tayo dito sa may viewing deck. Viewing deck dito eh. Ganda. Konti pa. Dito, medyo kailangan pumipiga ng preno. Kailangan pakakampante rito. Lalo na pagkatong lusong. Dahil ayaw kumagat ng preno. Ayan o, ganda ng view. Sayang yung cellphone ko, wala. Naharangan ng kawayan, sayang. Tignan mo yung inahon kanina. Ayan o. Isa sa pinakamakunat, ito. Ayan o. Oh, kala mo sawa eh. Siko, tapos pagdating pa ron, sinasabi 25, may nagsabi 27 gradient pa nga to. At least nakayanan ko, walang tulak. Ay walang tulak. Hindi katulad nung unang punta ko rito, talagang tulak. Oh. Grabe tarik niyan. Ngayon, ingat naman tayo sa lusong. Konti na lang. Nasa paanan na tayo nito. 3 kilometers lang naman to eh. Alalay lang. Kaya naman pala. Ang ganda nito. Sayang ang Strava ko. Sayang yung Strava. Hindi ko na na-save. Hindi na na-record tuloy. Ayan oh, grabe. Tarik oh. Grabe yung taas oh.
Tignan mo yung tarik ko. Tignan mo yung pababa. Napataas na to. Kaya kailangan alalay lang talaga. Natang preno. Nauupod na ng gusto. Ayan tayo. Sa unang susubok nitong shotgun, lalo na pagpalusong, huwag kayong magpapakakapante kasi napakatarik na. Tarik masyado yung palusong nito. Paakyat, ayos lang. Tarik, no? Hindi mo masyadong aalalay sa preno rito. Overshoot ang mangyayari dito. Overshoot to troubleshoot. Yan. Ganyan lang. Chill ride lang, lalo na pagpababa. Lapit-lapit na tayo. Ang tagal lakitin, pero ang bilis bumaba, no? Okay, dito tayo ikaw yung siko. Wag. Kung naka-disc brake tayo rito, sigurado upod na yun. Pahinga muna. Hindi, di ba? Hindi yung hamon dito. 3 kilometers lang, 3.6 kilometers. Pero yung hamon naman ng ahon dito, matindi. Pero siyempre mas marami pa rito. Katulad ng Sungay, 8 kilometers yun. Tapos maraming bend. Yun ang isusunod natin mga kapasyal, yung Sungay sa Talisay, Batangas. Kaya tinawag na Sungay yun kasi barangay Sungay. Napunta tayo ng tanghali kasi napakarami nating stopover. Bueno mga kapasyal, dito ko lang tatapusin ang video na to. Salamat sa panonood. At sa susunod na ahon adventure ulit. Mga susunod pa tayo na aahunin. Kaya salamat at ingat lahat.